Gadwalay ba yung bong? Kalimbang dance. Sabi ni Topping na. Yan. Gasga, dance chocolate. Thank you. Sabi ni Bill Channel. Yan. Baba ka ng banis, Bill. Para mapuntahan. Super supportive. Yan, Kuya Dong. Si kaibigang Francis Sahara. Yan. Oo nga. Lagi naman yan dito. Every sunset brings a new state of mind. For a delicious meal ready to be served. And a family waiting to be loved. Yet, a heroic touch can make you feel great again. To save you from an inevitable fate. And get a well-deserved relief with Vito. An effective treatment for burns and wounds that reduces pain intensity. Herbal origin with high safety profile. Colorless, odorless, and non-staining formulation. Look for the lion. 자, 회, 약 33,700. 자, 회, 약 38,300. 자, 회, 약 42,700. 자, 회, 약 109,000. 자, 회, 약 42,700. 자, 회, 약 10만 약 8. 자, 회, 약 36,600. 자, 회, 기다려 타치해 복잡한 미로 필요 없어 위로 고민들은 뒤로 힙꼬린 올라가지 더 위쪽에 세우 전어 방어게 채워내 가스가스가 내 옥상에 다 쏟아부어 whipping 내 손목 위적거려 객기를 부려면 다 대기를 퍼붓다 쏟아져 이마 위에 홍수 running 미끄러지 타고 all the sweating I'm sweating 힙꼬린 올라가지 위쪽에 세우 전어 방어게 채워내 목포 달려 먹보예 복면 쓰고 먹부림에 목포 달려 먹보예 복면 쓰고 먹부림에 목포 풍년이네 풍년 집어자 정탈 금수감산의 풍년 목포 풍년이네 풍년이네 풍년
Sir Melvin, baba ka ng bahay. May daan. Guys, babaan na ng bahay. Ana,
or hotel, or health and wellness delivered right to your doorstep. Thanks to our unparalleled global presence, integrated healthcare services, and world-class medical expertise. With the largest healthcare network in the UAE, care is just an astor away. Minsan, pag na-chat mo, hindi ko naman siya binubuksan eh. Yung iyo kasi nakakabula sa akin, kung siya lang mahawak nun, hindi ko naman siya binubuksan. Yun kasi minsan nakaka-private ako kasi ikaw ay nagsuwak sa sarili mo. Dapat sa lagay 1 or 2 mo. Nag-account yun. Sige ba kayo Iba ba? kasi, Hi guys. Sige mo ba na hello sir, don't ever gamit yung main account. yun, meron ng Google Ads na meron na siya. Labasan May sa AdSense ko. na. Akala niya pag may AdSense yung sa At yung commercial, oh. Magkano kinikita ko sa commercial? Kasi lately ko mag- Ayan, sige po. Direct, May Google Pay na daw siya. At ganun po yun. Pero kapag may pangalan mo, magpapago ka ba? Bakit? Pag may Google, vlogs. hindi ka matawag. Dollars vlog. Kaya kung Kaya naman Laura's Deck, sabi ko nga may ginugsang. Ayan, Johnny Frey, Johnny Carter. may trabaho, Paano kami gawin mo ng vlog contact sa ID. clip? Pag hindi naman kayo, si Byron lang. Yes. Sigal kayo sa YT sa YouTube. Ako, Yours official. Hindi na siya ano sa'yo. Kaya siya mga nagbabarta dito yung mga sino-sino. yan Kung mo, ano daw pwede sila. sama. Oo naman, pwede. Pwede ka sumama. Bakit? Ako ang masusunod doon. Isa, gusto mo ka. Mag-relationship sama ka. Sir, Lenas, Siguraduhin ka. balikan na kita sa managers official. Gusto mo sumama. Bibigyan ka ng gift pass. Ito, ano kami doon, malayo. Pero that's na si Rami. Eh, paano that na si Don Ayan, Jura? kasi pagka nadam ng biyahe, mga isang dalawang buwan, mga 2 linggo siguro yan. Mga 2 weeks yan. Yan. Ang galing. Ayan. And then New Zealand to, baka biyahe ng New Zealand. New Zealand, hindi balik ulit dito. Ganun lang. Ito naman ang biyahe. No? Ayan. Mabilis lang ang biyahe. Patingin kita parasi. Sabihin mo lang kung gusto mo talaga sumama. Ayan, kaya nga, ano si City Rock? 846-856. Oo. Sama natin siya para may tagaluto tayo doon. May joke. Wala. Huwag ka daw kami naman may tagaluto. Ano? Guys, tingnan niyo yung chat box. Ibaba ko sa saan. Wala kang gagawin. Matulog ka lang. Mag-video ka ng format. Kanta-kanta ka lang. Meron ng video. Okay, doon. Ewan ko lang kung hindi ka magtawa sa Paano dagat. family? Apply ko daw. Paano family? Wala na bang lupa? Ayan na raw. Ang Jiros, may jacket ka na. Pwede ano magbaba. Ano magbaba ang bahay mo? Ano? Ayan, ang simple ko lang sa salamat. Wala na bang lupa? Puro bagal naman to. Gusto magbaba na yung bahay. Di ko lang ng Rabas. Mental shout out. Ayan, see? Maraming salamat. Di ko lang ng Rabas. Baba ang bahay mo. Ayan, pala-vlog naman tayo, guys. Balikan na kita, Bianito. Pag bilis naman, kaya naman mga Guys, pala-vlog kayo. Ayan, meron ka lang ano, jacket ka naman. Simple ko lang. Kamusta ka po? Simple Balikan ko na lang kita po. ng 10, Bianito. Tama, very nice. Si Bianito, Kamusta, guys, madam? may isang po. Sorry Iba ma, naman yung live. ginanong ko, ano, Bianito. Pauwi ko lang kasi. Babalik lang pa dito. Ayan na, pero Kunin mo na yung mga bananas ko. Uy, ko, marami ka na atang bananas. ulit. May natutunan ba? May natutunan? Biyahe na naman ang ko biyahe. Pero matagal pa naman eh. Hindi pa naman sure. Guys, si, ano, Ayan, sige po, sige po. Kamusta po mga ano? Ma'am, simple ko lang. Hindi na bang biyahe? Hindi over na na po. Ang gawin na po. Hindi kayo nang isa sa iba. Sa iba pag wala. Baba mo bahay mo. Di ko lang. Lalo na kayo mga bago
kayo. Pero alam niyo po, madami Madami ng pelikula. Kahit hindi ako nag-live. ang inyong kaalaman. Kahit paano, alam niyo na. Mindanao. Diba? Winter, Germany, Nadagdagan po sa higit po. Mindanao. Ba't di ka na nag-LSD? Nakita na nakikita. Ilang days na. Ay, may bisita tayo. Baba kayong bahay niyo. Yung mga bahay nila, sa piling laruan niya. Hindi mo siya kaya yan nakakago yung kanyang banana. Hindi po may naglukulog po sa channel niya. Marami pang kabarter. Sinilip ko yung analytic ko ng LS91 ko. Ang taas, suggested Sige po, video, babayan mo na. suggestion ni Lolo. Tapos, yung browse features Sige, niya, tayo, ha? yung channel page, saka YouTube search. So, magandaan ng program na yun. Pinag-aaralan po kasi namin kami po ay bunch of programmers. Talagang, with illegal way po yun, illegal and organic. Yan, guys, yan. Po talaga namin sa nalalaglag pa. Andun kami sa part na talagang inaalam namin kung kailan kami Sige po, punta papasok. po. Na talagang siksikan. Yan. Hindi po kasi yung Lorena. Yung kaya Lorena medyo pumibitaw. Pero okay lang yun, Ma'am Lorena. Tatandaan ko po kasi si Mr. Dan. Kaya nga inaabangan ko, wala ka na. Hindi ko na kita nakikita. Ayan, maglaglaran. Yan naman may Koreanong ano. Yan, sige. Nagupat tuloy. Wait lang tayo. Tayo talaga. Kasi naman sa mabilisan na may problema. Kim, thank you so much, Kim. Kasi talagang pinag-aaralan namin na mabuti. Dahil nag-plus 10 ka today. Ngayong araw to kahapon, hindi pa kasama yung mga Okay, bibigyan sa inyo ngayon. Plus Basta guys, 10 ka tayo, ha? today, So, Okay, nagkakaroon next siya po ng tayo, improvements sige, kasi po. ginagamit ko na Punta ngayon yung account mo at the same time. Punta nyo guys. So, ako naman po yung very transparent Ang na hindi tao. ko lang kamusta naman kami Transparent bilhin mo. po talaga. At talagang ginugol ko talaga na ma-monetize talaga kayo. Hindi pa po Talaga po na nakikita. meron talagang lagasang Mabuti conception. tayo iba, si Kaya ano hindi natin mapamahans na yun. Kaya ang ginawa ng team namin, kumakanap kami ng window time. Sa window time na yun, pag tumitigil si Lord, napansin ko na minsan, Yung iba naman, limang gusto lang araw siya naglagas. Imagine mo limang araw siya naglagas. Lahat ng binigay ko, tinanggap niya. Pero binibit order, for sure naniniwala ka naman dahil may naiwan sa mga 1,000 may naiwan ko ng mga 900, 800, 700 eh. So ibig sabihin, Ma'am Mindanao, error yung binababa mong bahay. tatanggalan talaga siya. Meron siyang season, meron siyang random, meron siyang intense na talagang ginagawa. And we can control Lolo about that, okay? So what we do, what we Kim, are doing, thank you so much, my prevention is friend. better than cure. Kung naniniwala kayo ng curing, walang cure si Lolo dahil sistema niya yun. What we did, gumagawa kami ng program kung saan talagang doon kami papasok sa mga time na talagang pwede na namin siyang siksikan ng watch hour. Ben sign ni Ipapayagan X, namin sabi ang mga ni videos mo. Hayakay. Si Ma'am Lorena yung aking pitong VIP. Yung Ay brother nanamasa niya, namin si- tigwa 1,000 na views. Kagabi, Ayan, Ang Bicolan ng Rabas, ano yan, nag-LS din. Marami din taong pumupunta doon. Palitan sila mag-asawa. Okay, sino Ma'am Lorena, marami na iwan dyan 1,000, may mga 800, 900. Error nga. Pinasisilip po ang kanilang mga bahay. Tapos, ano pa ba? Ayan, i-level na din ako sa'yo. Sincere ko yung kanilang analytics na nandito kasi bigkas na tayo. Which means, pag nakita mo na yung loob ng analytic mo, yun na yun. Impression 1,700,000. Imagine mo, out of 86%, recommend ni Lolo yung aking Yan ako na yan, videos. Taro naman ako na. Kaya sabi ko, trust lang ko talaga sa Robert, process. yan yung iba. Sa pamilya ko, Meron involved na payment. Bakit may involved na Kasi payment? nabuti na banana Bakit kasi tayo may tao? May taong gumagawa ng para sa atin. Meron namin Okay, sponsor na pangalawa, ng banana. may maintenance tayong ginagawa. At the same time, meron din po kami investment sabi na niya, talagang ina. Bumibili kami ng mga Napalaro ko tools. na Ng mga 1,000 na. Ay, wala programs pa naman, di pa talaga naman ng nag-check. legit program po ha. Pero pag nakita ba yung commercial po. Pag kumukay So which means kumikita na talaga yung ating mga program. Pero syempre, when it comes naman sa pricing, naging friendly pa rin po kami. At aside kasi kung mapapansin mo, dahil ako po ay nag-survey po talaga for very long time, very useful po yung ating membership program. At the same time, binabawi ko po talaga yan. Tulad na ng all-in programs. Alam niyo po ba na naglalaro sa
Pinakamababa na na. Pag-booking Pinakamababa pa na niya? 8,000 yata to 10,000. Pero naglalaro yun ng 10 to 15,000 yung galing program. Ang ginawa ko, binaba ko yun ng mababa-bababa, 6,000. Hindi na kayang ibaba dahil Dalawang na may 1,000 binabayaran Kaya tayo sabihan na niyo yung nakapin tao dyan. Sir Gary, maraming salamat. Sir Gary, may may jacket ka na pwede magbaba. Yun po ay ang mga program talagang certain, sure. Risto, maraming salamat sa patamsak. May jacket ka na pwede magbaba. Kung kayo po ay normal lang sa laban at wala kayong support na kahit anong klaseng program sa likod nyo. Guys, patusok naman sa ipipin ko si Ma'am Ana. Ang inyong pinaghirapan. Guys, patusok. Padikit na rin kay Ma'am Ana. Antayin ko muna sa akin or maybe early of December, ibababa ko na yun kahit hindi pa ako naman. Ayan, Carol, bayan Kasi mo nag-booking. Nakikita niyo kung paano ko in-explain yung logic ng algorithm ni Lolo ngayon. Ibang iba siya ngayon. Thank you. Kayo napaka-intense niya na. Napaka-intense niya na yung Guys, padikit ako sa nakapin. Premiere ni Ma'am Ana. Anong ginagawa niya. Then pinakamagaan, automatic nakikita ko agad kung anong ginawa niya. Tapos sinisilip May bago dyan, guys. everyday yung VIP ko. Hindi niyo Sa pa mga Annalyn Galendes, maraming salamat. May jacket ka na. Okay, next po tayo guys. Next po tayo. Kung kayo ay walang support. Siyempre, pag wala kayong support system. Ay, sige po. May trainer. MJ. Salamat, MJ. Sige, sige, dito na lang. Rafael Cruz, maraming salamat. Ayan, Adrian. Siyempre, lagoy mo, kinamagaan, mag-lag, magdadagana ka naman. May jacket ka na, Rafael. Pwede na magbaba ng bahay mo. Guys, patusok ako sa nakapin. Naabot ko rin yung 20K. Guys, ako si Rafael naghahanap ng kapalitan. Baka gusto nyo makipagbarteran dyan. Okay, love you. Same time, tapos sa gitna ng naglalagasan, tutulungan ka namin mag-maintain yan. Pag nagkaroon tayo ng opportunity, lalagyan natin ulit ng saging at saka ng watch hour. That's simple. Very simple. Diba? Salamat sa karin niyo dyan. Guys, palaglag na Sige. Ayaw nila. Diba? Nakakamawa kayo, oh. Carol, bayan. Guys, padikit ako sa nakapin para mapalitan natin. Finish niya na 1.7,000. Okay, next po tayo. Para lahat kayo maipin. Tapos, may impression siya, suggested reviews. Ni Lolo, sinuggest niya. Next tayo. 25% sa traffic. And hindi nila alam yan eh. Wala na. Malik na. Ayun, salamat sa inyong lahat yun, guys. Maraming salamat, Bikila ng Rabas. Doc Cruz, maraming salamat sa pagdalaw. Doc Cruz, may jacket ka na pwede magbaba. JM, may jacket ka na pwede magbaba. Maraming salamat sa inyo, guys. Carol Tungol, maraming salamat. Ayan, may jacket ka na rin po. Pwede magbaba. Guys, padikit ako sa nakapin. Pa-shoutout na lang po kung tapos na kayo para mapalitan na lang natin. Sige, Jim, mamaya para unahin muna natin yung mga naano. Guys, tapos na ba kayo sa nakapin? Palitan ko na. Salamat yan, salamat. Guys, padikit ako kay kay Ma'am Mindanao. Nag-ELS din yan. Hindi ka pa nila
Nagtuwas ko. Ayan, ano, Karo, pabalik kayo. Sikita mo na rin po ako dito ha. Just in case po na gusto mo pang matuto pa ha. Sige, sige, mamana. Gusto pong matuto yan o. Iwanan nyo lang ng 10 minutes lang niya. Mag-iwan kayo ng papas kayo. Ayan, buhay ko. Okay, company are Filipino, Indian. Jacket ka na, buhay ko. What is your Okay, puntahan guys. Puntahan na. Puntahan to guys. Next po tayo. policy? Yeah, total. Ligo, ligit ba yung... Don't Ligit pa yung banat. Okay, pag wala po yung nagpa-participate, ako yung papaalam na hanggang oras na nakapasawal sa bako. Sabi ko nga sa inyo, malalagas yan. Malalagas yan. Okay, drop your channel. Okay, meron pa ako 1 minute, okay? Okay, I'm about to go. Okay, Pagkatapos ng pangat, naubos ang banana mo. Sabi ko, ang sabi naman ko yan. I'm only at Edgar's Hindi ko naman kayo pwede. This is Hindi me. po gusto niyo po. Okay? Guys, You road only to there, 500 and then yung choose the nakapin. program Pag-uwi 10, 20, and 30 Tapos daily. pag nawala I ka, have there bakla. instant. Uy, kapsat, Jackson. Anti-bias, very fast. Ano All bakla? programs. You can see on my joint membership program there. Here on the Nagtama live kay channel, I Kapsa. have Nasa here inyo po yan. level by level, okay? Baklas? And then Ah, yun choose lang. the Yung program. sige. Sikat ang bahay for watch hour. I'm about to go ahead. Maraming salamat po sa mga nandito po, nagpumasyat po dito. At sa Alam alam niyo niyo po po, mga basta ligit po ang ginagamit ko. tomorrow po, panoorin niyo po, Hindi okay? naman na po na link siya Panoorin eh. po ang aking Hindi Hirap video. na yung maghanap ng Hindi po lalaki ang bahay natin pag walang niya po. Okay naman po yun. Bye-bye na po, bye-bye na. Sabi ko, ang Yan, mga yan, See you guys tomorrow. Kinakanta Bye-bye. mo. Pero kung ang binibigit naman nila is ligit naman po na halimbawa, itakot po kay cellphone, nasa mo po yung ligit po, di ba? Halimbawa po, halimbawa, ako, cellphone po. Pagkakaiba po ng pangalan sa email na pang ligit po. Salamat sa Isip lang po pag nag-set na siya, hindi sa ligit. Mamindanao, tapos na daw sa'yo si Gary. Ako tayo nalagas, kasi Jem, pasukli kay Mamindanao, ah. pero mas maganda po yung ano mo namin sabihin po. Maganda po. Pero yung sabihin mo na mo, pag-watch, hindi. Kahit manood ka po ng ano, kahit manood ka pa dyan ng, Ayan, di ko kayo kahit nakikita manood ka pa ng 10 minuto, lalagas pa rin natin. Yung ginagawa ka, Wala pa, madikit na lang sa mga kinakaganda po ito, panoorin nyo ng video wag na rin baka. Yun talaga ang tabi. Salamat sa inyo. Pero kung babalikan mo agad, ano ko, kinanood yung video. Guys, sa nakapin tayo. Sa akin, panoorin mo rin ako ng 10 minuto, di ba? Tama. Nakikita pa rin sa system yun, nakikita niyo ang kurente, wala sa system tayo. Kailangan kung gusto mo talaga ng nalisip na ligit, alam mo, Jenny Caserto, mayroon ka ng jacket. Pwede na magbaba. Maraming salamat. Buhay ko, pabalik kay Jeros. Ayan, Jeros, sasakyan ka na lang yung buhay ko. para walang makita na Guys, tingnan niyo yung manunod isa-isa. sakto sa akin, no? Ano ba yung mga ginagawa? Kailangan gawin. Ano na para? Buhay ko, datang si Ian Elias. Kasi yan, Huwag mo na kayo magbalik. Jenny ka, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Ano bang oras yung ano mo? Pero kung balikan mo, ako madam, di ako nag-ista. Almost 4 months. Promote ka dyan. Pakiramdam bahay ko. Joy Family Vlog sa April's TV, mag-love shoutout. Isa na lang para Yung lang yung pinasasabihan ko, hindi na bumalik dito. Maraming salamat, April's TV. May jacket ka naman. Hindi na bumalik. Kaya yun ang mahirap. salamat sa mga Baba ang bahay mo, makipagdikitan ka din. Meron pang diskarte ko na hindi mo na kailangan mag-ista. Ito lang yung bahay. Hindi ko na sasabihin yun. Sigurado lahat. Pag matuto ng gano'n, hindi silang ista. Okay ka. Ayan, Carol, 500 ka na yan. 500. Social media lang gamitin. Salamat sa pagpasama ng kanya. Palitan na muna ito, Ma'am Mindanao, ah. Palit muna natin si Jem. Joy Family Vlog. Tagapayugan ka, Gracia, sabi nila ganun. Ayan. Ito yung Gracia, tagapayugan ka daw. panoorin kita. Yung dawa, balikan ka. Talaga sa Dabawin nyo, may galad shoutout. Lagawan Maraming salamat sa patamsak dyan. yung mga May jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bahay mo.
ano lang muna, Carol, Painitin niyo bayaran muna ka ba? na sila. Pwede lang siya Alzheimer. yun lang, ha? Makikita niyo yung arborating yan. May policy ngayon, hindi nyo alam, bagong policy po si Madam Asima. Guys, sa nakapin tayo guys para sunod-sunod tayo. Tingnan natin yung bagong policy. Ayan, Carol, dan na May sila. bagong policy po si Lolo guys, kaya ingat-ingat kayo ha. Please, pasukli daw kay kay Kaya Doc. Ayan, Mga monetize po, paano ah. naman tayo, guys? Wala lang kay paano. Babalik sa mga digitan niya. may Kay bago si Landar, Lolo dan na pasukli sa buhay ko. pakarano. Shishi, Swele, nagilag siya. Bulldog, pasukli kay Jiros, Bulldog. Guys, padit sa nakapin. Kuya Oms, dan na sila. Maraming salamat Dabawenyos. Panoorin nyo yung malapit na mag 1M na videos ko. Ayan, si Ruel. Dagang salamat ba? Hello po, Ruel. Ayan, hi. Dan ulit. It's 568667. Guys, yung mga dinikitan ni April, Okay, next po tayo guys. pasuyo na lang po. Baba lang, balay ko ba? Okay, next po tayo Magbakas ka lang April para babalikan ka ng mga yan. Huwag na kayo magbabalik magsuklit kasi lagas talaga yan. Tatanggalin na Lolo. 400 bahay mo, sabi ni Bulldog. And then, lalo na po yung binababa niya po. Dumikit kayo guys. Kuya Pag Oms, dumikit kayo kabalik doon sa, kayo sa alam niyo yung trainer. Bagsakin guys, hindi yan didikit. Pag trainer, hindi naman yung didikit. Sabi ni Buhay. Lalagas, alagas. Kaya pag naglapag kayo Guys, guys, video ko kalagyan gawin na mo. ng kate, paano guys? Pag nilapag niyo po is trainer, hindi siya didikit. Malalagas ang banana. Oh, tamsak naman. Po, salamat. Ayun naman. Sige eh. Gagawan, pabalik kay Buhay ko. Bakit tamsak ka na? Kay Tamsak ka paano, na. dan na si painana ni wala. Si Ruel. Ayan, sige po, si Ruel. Okay. Kay paano, dan Ayan na, si tamsak ka na. Swele. Tamsak dikit na ako. Ha? Tamsak dikit na. Okay. 360 to ka na ha. Hindi pa ako Hey, dikit sa'yo ha. it's me, 699 sa bahay mo, Nalubat, kapatid, sabi ni nalubat. Tira to. Ano ba yan? Nalubat eh. Cellphone. Kaya hi, dan sa 10 ulit, sabi ni Sweetie Rax. Nalubat lang. Cellphone ko yan. Nalubat eh. Ayan, haya hi, kay Titi, sabi ni Bulldog. Tingnan kayo ni, haya hi. Krenta. Ano ba Yan yun? na rin si Sweetie Rax Nalubat ni pa. haya hi. Ayan, okay na po. Nakatamsak Kailan na po ako. i-open Nalubat si lang po Marco? talaga. Makita mo naman siguro. Tamsak na po ako. Ayan, salamat sa Ayan, inyo hindi lahat dyan, tamsak guys. na, hindi tamsak na. Naglaban kayo. Ako na minakontak. Okay, Yan magtamsak sa na po please ako sa na mga minakontak nagbakas, sa inyo. road Lahat to, kayo, tamsak grade na naman. 4 host, paayuda naman. Walahin ko muna si MJ yan. Pag-list Opo, lang, sige po. ano Walang na, problema po. Itampak na po natin. 6.84 to 6.85 na po kayo, Ma'am Sweetie Rax. Dan 10 ticket. Dan na rin siya sa Mayahay. Lahat po. Tamsak Dalawa na po daw kayo. kayo Okay, ng bundok okay, Mayahay. Krenta. okay na po, MJ. Guys, padigit ako sa nakapin. Tapos nabaka sa nakapin, papalitan. Okay, madam, hindi ako dikit sa'yo. Dikitan na rin kita. Ayan na. Panoorin mo lang muna ang video mo. Ayan, panoorin mo na video mo and then tamsak ako sa... Ayan, hindi pa ako dikit. Ayan, magdikit tayo guys ha. 1G naman kayo. Wala namang bayad. Ayan, dikitan nyo na ha. Okay, my first Salamat birthday ulit, Maya. LS Hi, as sabi niya. America. Taknal, ayan. Sige po. Okay na po, MJ ha. Dito ako sa first LS Monetize po. Panoorin ko lang muna ha. Ayan, para ano, hindi na ako magbakas. Didikitan lang. Buhay ko, palpang na sila. Okay, main account to. Gagamitin ko main account ha. Okay pa na. Sweetie Rax. Pinapanood ko lang video mo. Mahirap mag-ticket, sabi ni Haya. Panoorin naman na natin. Ayan. Walang bayad yan. Okay, dagdag WS na. Eva and Alex, bibili ko siya. Kahoy. Kaya hi, dalawa daw kayo. Salamat sa patamsak dyan, Kahoy. May jacket ka na, Kahoy. Pwede na magbaba ng bahay mo dyan. Ayan, taga Jordan pala ito. Okay na yun. Ayan guys, pa-vlog naman sa nakapit guys. Ayan, Sige, may dikit na ako. guys para mag-protein. Okay, Ruel. Okay, Ruel. Ayan, 21 Okay, Ruel. Kailangan mo ba ni Ruel?
Ayan, sige po, sige po. Dark blood, dance Okay, yung Ruel po, buhay Ruel. ko. Tayo. Hindi kahoy, nasa ano ako, nasa Dubai. Kailangan sa inyo blood yan, guys. Blood yan po, dahil na si Helen. Ay, O, yan po, Ruel po. Dabawin nyo, nasa Dubai pa ako. O, yan ha. At din po. Bagong- Riz, pababa ng bahay mo, Riz. Nandiyan ka pa, Riz. Ipipin na natin yun sa'yo. O palitan natin. Yung nakapin. Sino pa? Hindi pa tikit yung akin. Sino pa yung mga bago dito? Natapos na. Inday Ayla, Bisaya. Inday Ayla, Bisaya. May ganun Sige, siya punta nyo guys, kasi, punta nyo Inday guys. Si, Ayla. ano po. Ruel po, Darwin po. Baka na po, Darwin ha. Ayan na, ma. AS may Tamtakan ko na lang, pabalik kay ano, Narda. premier Kailan kayo. ay ang dan si Lala? Ayan. Labs. Sino po may premier po dyan? Sino Base pa? 06. Okay lang po yan, okay lang yan, okay lang. Ayan, Ma'am Nori Nori po. Ayan, may jacket ka na. Sweetie Rats, ma'am. Same to you, ma'am. Sabi niya. Salamat po, Ma'am Nori Nori. Waray vlog. Riz, asan ka na, Riz? Tapos, daming apple sa... Pababa akong bahay mo, Riz. Ay, siyempre naman. Apple. Guys, apat na lang sa nakatin, guys. Apat na lang. Ayan, sige po, sige Bahay po. mo daw, Helen Okay, sino pa hindi ko 21. nadikitan dyan? Dikit naman ako sa mga dito. Yung mga dati na, Manggulit, dikit na rin na Wala si Riz. sa iyo. Ang sakayan ko na lang po yung bahay mo. Kasi Sir Gary tayo. Okay, Gulin, na lang din ha. O, yan to, madam ha. Tamtak na po ko dito ha. Ross TTV. Bigyan mo siya. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Kay Sir Gary. Nag-LS din yan si Sir Gary. Kadikit natin ha. Okay, madam ha, madam Silingday ha. Dating dikit daw sa sa'yo, Enos. Tayo dito. Bulldog, Tara 20. Sabi ni Inday Ayla. Inday Ayla. Okay, Darwin na po. Mag-Darwin ng salpa. Ayan, Bulldog. Tingnan mo kung hindi pa kayo guys. O, sige, sige. Hindi na sa Dubai pa ako. Darwin ng salpa. Ma'am MJ, okay na po ha. Okay na po sa bahay mo ha. Yan, dikitan na rin po kita Kay ha. paano dancing, Mami Sami. Ayan na, nagdikit na rin po ako sa iyo. Ayan po, full pack na rin po ako sa iyo. Ayan. Bahala na kayo. Nagdikit kayo sa akin. Yuki Hook. Sa inyo. Yuki Oh, Hook Dancing Night Vlog. tama kung bayad. Basta kaya po ang tama po. Ano, dahil ka naga na dahil ka hapsa. Mamana, doon ka na lang, ano, magbaba ka na lang mga short video mo para masigurado. Gumamit ko kayo ng legit po na ano po. Na, Mamaya tayo magpatamsak sa mga premiere. Thailand, bahay mo daw in Thailand. Salamat. Ayan, yun lang. Tingnan ni, ni Bulldog. Darwina, okay na ako madam. Darwina. Ayan, sino pa? Sino pa hindi atamsakan dito? Kaya nagbaba na siya, si Inday Lang, Bisaya Vlog. Sir Gary, sa bahay mo ako. Maglalagay ako ng isa. Yeros Channel, Bantoy Idol, and Foxy Yours Official. Kinain pati yung pupunan ko ni Lolo sa Bartera. Federal Megalod, shout out. Meron jacket ka na pwede, ano, magbaba ng bahay. Guys, dikitan lang kayo dyan, guys. Baba yung bahay niyo. Padikit ako sa nakapin. Tapos pag nag-banter ka ulit, ano mo siya ulit. Wag lang po naka-switch account ha. Naka-switch account kasi kayo. Halimbawa, isang cellphone ng gamit mo. Okay po. Kahit kung may video yan, pero pag isa lang ang cellphone ng Okay, gamit mo, salamat po, Beka. Anong sabi ni, siya ko. malaki ka. Late pa pala ng bahay ni Sir Gary. Langga, bago tayo, bahay mo langga. Ayan na, baka naka-switch account kayo. Gano'n lang sa Guys, na ba ako? Sabi ni tutulong naman ako kay Sir Gary. Late pa pala ng bahay na ito, 125. Sige. Guys, dalawa na lang yung nakapin. Sino pa? Sino pa? Ang Darwina, okay na. Analin pa, analin. Inday lang, hindi mo sabi ni Bulldog, Inday lang. Abi. Matamalin, bakit Yan sa nakapin, ayan kay para mabalik na lang kay Light and Carbs. Dash yung nakapin. Marami kang requesta dyan, 5 p.m. Pinas time. Ayan na po, mamalin, okay na ako Ayan, hanggang Coco malin ha. Motor tayo guys, Coco Motor. Mamalin, okay na. May 20 ako, sabi ni Ross. Ayun, Tingnan yun ko, nga Ross, sinasabi. kung ano. Yan na nga po kanina mo ano. Ross, Yun na nga yung G&O. pinapaliwanag ko kanina. Pag magkaiba ng sir, pag-iwalay ko. Ano ba magkaiba? Si ano, Ross G, si Digit Sweetie yan. Rats. Digit Okay, yan. hindi pa kayo ex. Okay, next po tayo guys, next po tayo. Ross G, si Ross Yan, daw. sige. Ross G card, 20. Bira-bira.
Yan. Salamat din, salamat din. Intay, Sige lang po, intay salamat din lang, po. Walang problema po. Bisaya. Give daw si Bulldog sa intay lang. Pwede ko patikit pa yan. Mag-usap Wala kayo. kang bayad po. Ang late pa po. Late nga sir. Ito nanonood ako ng ano, Wala kang bayad. yung bibingka mo. Hindi pa. GTV tayo sa Minero. Kaya mas ginalawa daw Minero. Huwag ka na magano. Huwag ka na mag-isip. Rob, Hindi ba baba ka malaki daw ang bahay bahay mo? mo. Basta pumunta sa atin, di kita. Malaki na ang gamay niyan, Ross G. Halimbawa. 30 yata. Eh, Ganda ng gilingan. No? malaki ang bahay yan. 20K na yan. O baka naman, hindi kita. Hindi kita no. Ayun, wala. Guys, yung nakapin, lablabin nyo yan. Marami kayong maestra dyan. I-shout out nyo ng manunukli yan. Huwag na kayong Friends takatulog sa kapwa Adventure, natin. pwede mag-shout out. Pasko na, sinta ko. Maraming salamat, Dabawenyos. Ikaw ay Tulungan natin siya kasi late pa ng bahay. Ayan na, Bulldog magtanong tayo din guys. sa nakapin Magmamahalan tayo sila dito. gawan. Bulldog tayo sa Minero. Sa araw ng Pasko. Mas makita siya ganun si Bulldog. What 13.7? Oo, galing ng gilingan. Sabi ni Ross G. Ayan bro. Mama, Oo, malaki na. Meron pa palang ganyan, gilingan na ganyan. Talagang nag-ano yan. primo. Yan si Rob Ricard, guys. Pag nag-election, pagkaran talaga doon. Magsama kayo doon. Maraming ano doon sa ano niya, LS niya. Yes po. Ayan, Ross GTV, Tapos, baba ng bahay. Ano po yung yan? pagkayod niya ng ano. Nori, Yung- okay na ako sa bahay. RDSR, may ganun siya. Ako, ha? Ano ba yung iyong tanong? Ayan. Ang tanong. Parang ang sarap ng Bulldog, bibingka. dikit na mga alagad ko sa'yo, sabi ni Inday lang. Abo Vlogs. Si Hayamay, Inday lang. Baka hindi pa kayo text. Si Hayamay. Oh, Nori, Abo Vlogs, may jacket ka na pwede ka na magbaba ng bahay mo. paano matulog? Guys, padikit ako kay Sir Gary. Late pa ng bahay niya. Sige nga, sagutin mo nga. Ginagawa ni James, Maawa kayo kay Sir Gary. sabi ni Snoopy. Yung friend ko kasi, host, humingi ng advance about Ilang tinikit mo, Kabsas? Ano sa ba? West Albana. Yes, ano po, anong pong advice ang Picture na. Sir Gary, pabalik ako kay kay Xiaomi. Game Karot. Ayan, Game Ana. Always Game yan, Ross GTV. Baba mo yung bahay mo. bibili daw siya ng banana at nakulit? Yes. Di yan namin. Maraming salamat. Baka may mga alagad ka dyan, Ma'am Bicola ng Rabas. Bulldog, tayo, sabi ni Kaka. Mary's Adventure in Hong Kong. Maraming salamat. May jacket ka na po, ma'am. Pwede ka na po magbaba ng bahay. Dalawa daw kayo no Intay lang. Pag hindi, totoo lang ha? Bulldog, dalawa daw kayo no Intay. Pag hindi natin ipinapili ko Nagdawin Ross G. 20, sabi ni Rose. maniwala kayo hindi o hindi? Naantay kong maluto yung bibingka ni Sir Gary. Huwag mo ilagay doon ibaba ni Masarap ba yung bibingka mo, Sir Gary? Bulldog, sige, sabi ni Hayamay. Di ba wala? Alam niyo po guys, mas maganda po yung digit ko na digit Ross, kasi pag digit 23 ko kasi ang times dinikit sa request, sabi ni Rose GTV. upload ng video niyo. Kasi pag-upload niyo, Thailand, bahay mo upload na. ng video niyo. Pero kung robot na nakalagay dyan, Natikman mo ba yung bibingka ni Sir Gary, Ma'am Bicolana? pwede po siya mawala. Pwede po hindi. Federal pa, dikit ako sa nakapin. Babalikan ka ni Sir Gary. Okay po. Late pa ng bahay niya. Ang house. Sabihin po yung gata. Ball mo lang mamalit. Ayun, no. Sir Gary, padikit ako kay Federal o 1+4 daw. Sabi ko nga sa inyo, pwede kayo mag-play. Isa didikit mo. Ang mahirapan talaga banana. Totoo yun. Babalikan ka niya. 8.91 ka po. Kung kayo bubulldog, start na po ako, sabi ni Hayamay. Oo nga. Masarap nga. Inaantay ko nga. Ang tagal niya lutuin eh. Hindi dito pa lang ako eh. Gusto talaga, sabihin mo lang. Nasa inyo na po yan. Ha? Sabihin mo dun sa kaibigan. Yan, Iberiasa, dalas si Picture. Then try mo natin after 3 months. Yan yan. Sige, magbibigay ako mamaya. Federal, di ko pa pala na-ilista sa Federal. So, madam, yung banana niya. Banatan nga niya ng social media nga.
Alam mo, Manore, taga saan ba siya? Pilipinas? O, It's 67 ako bulldog, sabi ni Hayahay. o nasa abroad kayo? Tulang kapsa, Magpabidyo tunin kayo? ako. Hindi natin Magpabidyo. Federal, baka di mo pa nadikitan si Ma'am Bicolana. Marami din bananas yun si Ma'am Bicolana. Nasa abroad yun? Okay. Tuto Ricky, maraming salamat Tuto Ricky, pababa ng bahay. Pwede lang, 6.85 ka. Boss Ricky, O di naman yung Ako si pwede na magbaba ng bahay mo, Boss Ricky. pero may pagkain kay galing ko kay Nori ng vlog. Siya po ang padala mo to. Ito po yung binigay niya. Ganun. meron na yung dati Tapos si i-upload niya Tulang. mo. Mali mo mag-viral lang yung video. Hindi naman na kailangan mag-viral. Kasi yung nakapin, Pag may video ka Ayudahan mo na lang sa ano. maraming palista dyan. Dikitan yan si Ma'am Bicolana ng Rabas, marami yan. Pagkano yan. Nag-LS din yan. Eh sa akin naman, okay lang sa akin kasi monetize na to ako. Kaya okay lang sa akin. Saka nagapad ko naman siya. Nakukuha ko naman siya $300. There's official dyan sa buhay ko. Ang mahirap lang. Randan dyan, randan Yung sa wala ko talagang alam ko. Loves with you. Nasabihan na sila na Kaya maganda yun. kailan sa'yo si Ate SR. Monetize ka kagad. Sasahod ka na kagad. Natural po. Halimbawa po. Nagkabak na yung ano, Nagbibinta na. yung nakapin. Natural. Diba? Yung ganyan ko yung bibigyan. Bawi mo na. Isang buwan mo lang yan. Pag umalis na bawi mo yung industry. أتمنى فزت اختراع ثم حاجة مرتبطة اليوم بدأ الإنسان البدائي يكتشف أن الحرارة Meron siya لو po جاء هذا النفط خلته دافئة فبدأ الإنسان يفوت هذا Alam mo sa sumasama. Bigyan ka ng tablet na الحياة magkano. كان هذا شيء أساسي 15,000. Ito na bawi. Siyempre, kung ako 30 sa akin mo, 35 sa akin, imply na lang. Ayan, 35. Para sa iyo, ang gawin lang. Diba? Ayan, sure. ما زال يأخذها كنسبة Parang Isip ko. April. Baba, ay, tignan ko ang bahay. عندنا في المملكة العربية السعودية Ang maganda. kahoy yan, kasi hindi na yan. Oo nga. Sipag, pin natin mamaya. Didikitan kita April. Sabi ko nga sa inyo, huwag lang po puro banana ang kunin. Ang kunin talaga. Maraming babalik kayo Kaibigan na. Eros, Kaibigan talaga. on bawis si kahoy yan. Diba? Kaya yung gusto mo lang, wala kang kaibigan. Pero dahil siya Gusto mo lang banana ang kuha. Wala. Wala. Kaibigan. Ay kung nakipagkaibigan sa akin, pag na mga so, ngayon, ang gagawin naman niya para lumabas diba? Marami sa kaibigan. Diba? Kaibigan na. So, kaibigan talaga na. Smoke pass, dating tingin-tingin mo. Ayan po, maniwala ko ngayon. Hindi ko naman kayo sa Parang bayan ng tingin sa kawan. ano po, sabihan mo lang na kasi pag binigyan ka, baka hindi mo nabawi yung gastos. Tapos mawala yung ano. O madam, ako na para mo ng sabahay ko naman. Smoke pass, pagbuhay ko on the way ko sa Halimbawa po, namonetize ko siya. Wala akong manonood na kanina. Diba? Paano kung nakikita dito sa monetize kung wala akong manonood ng video? Yun na lang isipin natin. Ayan, basic lover din. Monetize na kayo, wala nanonood. Lakas kumain ni ano. Monetize na kayo, walang manonood. Sige, sige. Guys, yung mga kapit, marami din rin. Pagaya na lang sa kapatid. 20 na lang gastos na yun, di mo monetize. Kasi, pinabayaan Ayan niya. yung pagkakas, guys. Sige, sige. Kunti na lang April.
Sige po, ngayon ano nangyayari sa kanya sa doon? Nawala siya. Hindi na naman po. Nakakanila naman po. 494, 495, 496. Hindi makadikit na natin. Weekend na guys. Ito ang natin bago ni Bert. Okay. Ayan pa lang lang ako sa nakapit. Yung banda si ano po. Aking susod mo na sa pagpapit Ayan mo, invite pa sa pagkapit. Dito ba ka na? Guys, pag-graduate natin si ano, si Ma'am April. Pag-graduate natin ng grade 5. Ako, maraming salamat sa picture. Kamusta ulit ka? Beltran family. Gusto niyo po mag-support ka po? Beltran family. May pepe, oh. May pepe. Maganda na yan. Yung lang, mayroon pong ibang host. Pag maliit ang Pepe may ano may jacket ka na. Pinaklubang ko na yung pepe. may jacket ka. Pinaklubang ko na yung pepe. Ayan, nakalive siya Ang host ko na pag maliit ang palipad mo, ang host ko, April, idikit mo nga yung mail mo sa akin. si Idikit mo mamaya. Comment ka doon. Tapos, maya kita yung dahan. may gano'n na. Hindi naman lahat. Maya kita yung dahan. O mag-comment ka lang doon. I-comment mo yung ano mo. Tahan mo. Mag-iwan na kayo ng bakasan. Ba't nawala yung Bicol ng Rabs na wala jack? Napalipas ng 50. Hindi siya nabasa. Ibang tira yung host na yun. Hindi ko nasabi ng pangalan. Pero nagpaangat ko siya. Pag ng 25, hindi siya binaba. Jake, Palipad ng 100, binaba. thank you so much. Kasi may mga host ko na gano'n. Jake, may jacket ka na pwede na magbaba ng bahay mo. Padikit ako sa nakapin, guys. Padikit ako sa nakapin, guys. Naman akong vlogger ko. Palipad ako ng 15, di ako binaba. Pero okay lang. Ba't tayo mag- ex-media, pasok kay bungay ko. Salamat na lang tayo. Ex-media. Nakilala yung channel. Hindi naman lahat po na tao. Wait. Kuya Oms, gano'n sila and crabs. Kuya Oms, Okay, masama. Mamili kayo ng puntahan niyo. Ha? Sige po, nature. Wait lang po, nature. Wait lang. Ibaba ko lang po. Sige po, baba ka lang ng bahay mo dyan. Depende yung sige, bahay mo. Jers, official. Wait lang po, kaya nilapag ko lang po yung bahay mo dyan. Yan, salamat. Sige, sige. Monetize ka na ba? Ay, monetize ka na pala. Next po, ha? Yan, bago member lang po, ha? Yan ako lang po. Pakipuntahan. Bago member lang po. Guys, puntahan guys. Yung bago member po, pakipuntahan lang. Thank you sa Yan, April. Jers, Tapos ka na sa ano. Thank you sa 502 ka na. Tapos ka na sa ano. Sige po, mag-isipin po ka. Fidel Rizal. Akala ko hindi pa ang Ayan, sige. Maraming salamat. Pagka Janjan. Janjan, maraming salamat. May jacket ka na. Pwede na magbaba ng bahay natin. Ayan, patikit. Guys, baba ang bahay. Tapos dikitan natin si Ma'am April para mapalitan. Taste bud. Thank you so much. Magdalaw. Taste buds, may jacket ka na. Pwede na magbaba ng bahay. Okay, punta po guys. Tapos na po kayo kay JM po. Maliban po 100 ang
Michelle, thank you so much, Michelle. Michelle, thank you so much, Michelle. Michelle, thank you so much, Michelle. Nag-echo. Yan, Sangkasaka channel. May jacket ka na. Yan, pwede ka na magbabangan. You're from Indonesia, Sangka. Sangka. Please drop your link, Sangka. Please connected to April, the one on that on the pin. Ma'am April, dan na daw si Jake sa'yo. Pasukli na lang po. Ma'am April, pabalik kay Tuturi channel. Ibang lahi yan si Sangka. Nasa sa inyo yan kung didikitan niya. Ibang lahi yan si Sangka. No. Ma'am April, dan na daw sa'yo si Taste Buds. Pabalik na lang po. Guys, magbakas lang kayo para alam nila kung nadumikit kayo sa kanila.
baby. Sir Gary, maraming salamat din po. Kita sayaw mga bago. Tahu kita. The only one. Mamana, tapos na daw sa'yo si Jake. Ihaya. Sayaw ng mabago. Kita sayaw ng mabago. Miss kita. Ma'am April, pinalitan muna ita. Kay Sir Ricky muna tayo. Kay Tuturik channel. Guys, padikita ko sa sa nakapin kay Boss Ricky. Sa mga hindi padikit kay Boss Ricky, padikit po. Sangka-saka. Maraming salamat sa 20 thumbs up at 14 million people in the house. Sangka Janjan connected to you. Sangka, please return to Janjan. We all know the crazy. Alam ko na masaya ka.
Mary, may jacket ka na. Hello po, Mary. Pwede kang magbaba ng bahay mo dyan. Mary Job, customer ko ata to. Hello, Ma'am Mary Job. Customer ko ata to. Hindi ata to, blacker. Hindi ako nag-YouTube. Ayan na nabawi. Shout out. Pa-BG ka dyan. Ha? Nasa work ka? Ganito ang buhay ng tambay ngayon na yan. Sige, magbaba ka lang bahay mo dyan. Didikit ako dito. Mary. Yanilay. Feliz Navidad. Feliz Navidad. Prospero año y felicidad. See you on Merry Christmas. Thank you so much, Sangsaka channel. Nagbabalik ba yan si Sangsaka sa inyo, guys? Santa Claus is coming. So when you're sleeping, sweet.
So much. And you're on the way. Guys, padikit ako sa nakapin, guys. Padikit ako sa nakapin. Para mapalitan natin. Fidel Rosal, parang dinidikit ko na yung mga ano ko. Hindi na ako nagbabakas kasi pagka yung mga ano, ninja ko yung ano. Ay, meron pa pala ito. Welcome Sir Gary, maraming salamat din sa pagdalaw. Sana mapansin mo din yung mga videos ko. Ay, Ma'am Juicy ka or kabsat nagyaman na. Ma'am Juicy, babam dyan ba balay mo ko? Padikitan ta. Guys, padikit ako sa nakapin, guys, padikit. Kabsat Juicy, namunikan. Wow, congrats Ma'am Kabsat Juicy.
Guys, magsuklian, mag magbalikan. Diyan, dan na daw sa'yo si Ma'am Ju. Guys, baba lang nga yung bahay. Tapos na ba kayo sa nakapin, guys? Tapos na ba kayo? Papalitan na natin. Boss Ricky, dan na daw si Ma'am Ju si Kaor. Guys, kay tayo, kay Jake. Sa nakapin, bago nakapin. Sige, mamaya, sunod kita mamaya. After na ito, mga 15 minutes siguro. Papalit kita doon. Ikaw sasabit ko. Jake, dan na daw sa'yo si Janjan para sukli na lang sa kanya. Ma'am April, padikit ako sa nakapin para maipin din kayo. James, welcome back.
Jay, pa dikit ako sa nakapin. Johnny B. Vlogs, maraming salamat. Guys, mababaan kayo ng bahay. Guys, pati kita ako sa nakapin tayo, guys. Jem, dan na daw sa'yo si Jan, pasukli na lang. Buhay mahirap, maraming salamat sa pagdalaw. Buhay mahirap, may jacket ka na. Pwede na magbaba ng bahay mo dyan. Johnny B. Vlogs, may jacket ka na. Pwede na magbaba ng bahay. Guys, pwede kita sa nakapin kay Ma'am Juicy. Guys, pwede kita sa nakapin. Buhay mahirap, pwede na magbaba ng bahay mo dyan. At makipagdikitan. Ilan ba ang bahay ni Fidel?
Ma'am Juicy, ikaw na bahala magbalik sa kanila, mga dumidikit sa'yo. Flower Gumamela, maraming salamat. May jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Guys, pati tayo sa nakapin, papalitan na natin. Guys, dikitan nyo na nakapin para mapalitan na natin. Sir JB, maraming salamat. Baba ang bahay mo, Sir JB, para madikitan. Mga ano to, mga pinupuntahan ko si Sir JB Barcelo. Nag-ALS din yan si Sir JB Barcelo. Ano oras yung ano mo, Sir JB? LS mo? Guys, nakapin tayo. Pinalitan ko na si Ma'am Josie. Si ano naman? Federal. Ma'am Juicy, dan na daw sa'yo si Flower Gumamela. Pabalik na lang, Kapsat. Guys, padikit ako sa ano, nakapin kay Sir Federal. Yan kay Sir JB. Sir JB, magbaba ang bahay mo para madikitan kanila at baka mapuntahan kanila pagka nag-LS ka. Guys, baba lang kayo ng bahay, guys. Magdikitan, magsuklian. Mark Ace Mabini, maraming salamat. Ayan, nagbabalik yan, Ma'am Flower Gumamela, si ano. Babalikan kanyan basta nagbakas ka saan. Okay, so naapin tayo, guys.
Saudi Mangyan, mega loud shout out. Maraming salamat. May jacket ka na. Saudi Mangyan. Pwede ka na magbaba ng bahay mo dyan. Makipagdikitan. Maraming salamat sa patamsak. Mark Ace, pasukli daw kay Ma'am Flower Gumamela. Nasaan si Sir JB? Sir JB, baba kang bahay mo. Saudi Mangyan, magbaba ang bahay mo. Tapos na ba kayo sa nakapin? Palitan na natin. Guys, padikit tayo sa nakapin. Sa mga hindi padikit. Just kita. Guys, magdikitan.
Mr. Gib, Mr. Giben. Yeah, may jacket ka na, Mr. Giben. Pwede na magkapagdikitan dyan. Guys, pa dito sa nakapin. Tapos na ba kayo sa nakapin? Alex TV, mega love shoutout. Thank you so much sa pagpunta. Yeah, may jacket na kayo. Diyan, dan na daw si Saudi Mang yan. Guys, magdikitan lang. Magsuklian. Surigao Vlog. Sir Gary, suklian mo si Janjan natin. Surigao Vlog, abad. May jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bayan dyan. Guys, suklian lang tayo.
Guys, sa nakapin tayo kay Saudi Mangyan. Give you my heart, very next day. Guys, sa nakapin tayo kay Saudi Mangyan. Para magsusukli na lang siya. Maraming salamat, Surgaw Vlog. Napanood mo ba yung mga videos ko, Surgaw Vlog? Masyado na marami nakadikitan. Pasyalan mo na lang yung bahay ko. Guys, sa mga hindi pa nakapanood, marami doon pampalinaw ng mata. Christmas. Christmas tree. Guys, sa nakapin tayo. Tapos na sa apin, palitan ko na. Sino pa hindi ko naipin dyan?
The Barkads on Tugo. Maraming salamat sa pagdalaw. Maraming salamat sa tamsak. May jacket ka naman. Pwede ano magbaba ng bahay mo. Life Bloom Music Collection. Yeah, may jacket na. Yes, padikit ako sa nakapin para madali tayo. Mapapalitan natin kaagad. So tender. Guys, sa nakapin tayo. Guys, sa nakapin tayo. Sino pa hindi ko naipin si live? Ano? Diyan naipin na ba kita? Parang hindi pa. Guys, sa nakapin tayo para may mapalitan natin. Santa Claus.
Guys, sa nakapin tayo. Tapos na kayo sa nakapin, palit natin si... Sino pa? Andy. Ito si Light Bloom. Sa nakapin tayo, guys. Play ko yung video niyo for WH. Huwag lang kayong mag-alala guys kasi ginagawa ko talaga yan guys. Promise talaga yan. Maraming salamat, Bert. May jacket ka na pwede na makapagdikitan dyan. Alex TV. $459 si Alex. Dedikitan kita ng dalawa. Chef Life, mega love shoutout. Chef Life, may jacket ka na. Pwede na magbaba ng bahay mo dyan. Alex, binigyan kita ng dalawa. Taste buds. Taste buds. Bibigyan din kita ng dalawa. Guys, sa nakapin, tapos na ba kayo sa nakapin?
Tapos na ayos na nakapin guys, papalitan ko na. Light blue music. Sino pa? Palitan ko na yung nakapin guys, doon tayo sa nakapin. Ay Sir J. Kong Time, maraming salamat. Melanie Mix Vlog, maraming salamat. Yan kay Sir J. Kong Time, marami ding ano dyan, saging. Sir J. Kong pababa ng bahay mo. Yan doon ako nangingisda. Ang bait niya, nasa Japan. Katatapos lang din ng LS ni Sir J. Kong. Guys, pa-date ako sa nakapin para mapalitan na natin. Ay, Isel. Dali. Mayroon nakaligtas. Yan, may jacket ka na, Isel. Pwede na magbaba ng bahay. Sorry, di ko napansin. Guys, tapos na kayo sa nakapin. Ito, palitan natin kay Sir Alex TV. Guys, padikit na lang tayo sa nakapin. Kay Sir Alex tayo, guys.
Sir Gary, done na daw sa'yo si Bert Vlog. Pabalik na lang. Magsuklian tayo, guys. Sino ba malapit na mag-graduate dyan ng 1K? Kulang ka ng WH pa, Ma'am Melanie? Ma'am Melanie, ilan pang kulang mo? Angelina Jolie. Dali, may jacket ang ito. Kaya may jacket ka na, pwede ka na magbaba ng bahay mo. Ma'am Melanie, ilan pa kulang mo sa WH mo? Alexis, pabalik kay Ma'am Ana. Sir Alex pa, ano na lang, pasukli na lang po. Angelina Jolie. Tingnan natin. Balahit ata to. Puro siya shoutout eh. Didikit ka ba? Oo. Nagpe-premiere pala siya. Ay, nag-aano pala siya. Nag-LS din pala siya. Si may Bibel ko. Kaya yan, nag-LS pala si si Ma'am Angelina. Maraming salamat, Ma'am Angelina. Guys, palitan natin ng nakapin. Guys, ito, nag-LS sa nakapin. Sino ba yun? Yan, si Ma'am Angelina nag-LS. Ma'am Angelina, pagdidikit sila sa'yo, ano na lang, paayuda na rin sa mga maliliit ang bahay. Pinin na kita, Ma'am Angelina. Magsukli ka na lang o mag-ayuda ka na lang sa mga didikit sa'yo. Alam ko may mga alagad ka dyan. Yun sabi niya mag-aayuda daw siya. Anong oras ba yung LS mo, ma'am? Four hours pa. Mga 5 dito.
9 ba ng gabi? Tama ba? 9:30? Oh, mamaya. Nandyan na ako mamaya, ma'am. Bibel all kita para ano. Guys, pwede kita nag-LS si Ma'am Angelina, yun nasa ano, nasa pin, nakapin. Yun guys, sa mga nangangailangan ng WH, nagbibigay din ata siya. Bell on nyo pagka mga ganyan, mga nag-LS. Ma'am Angelina, ikaw na bahala dyan sa mga dumikit sa'yo. Mga nag-iwan ng bakas dun sa ano mo. Upcoming LS. 9:30 ng gabi. Pinas time. Ayun oh. Sa December 19 may raffles ako. 100 bananas, 500 views, 100 WH, and 100 likes. Pa-member lang kayo. Just only for 25 pesos. Oh. Murang pa-member ni ma'am. No? May mga pamaskong handog si ma'am ano. Maraming salamat Sir Gary. Ma'am Angelina, dan sa'yo si Ma'am si Ma'am Ana. Balikan mo na lang po siya. Bert Vlog, maraming salamat. Bert, paano ako sa nakapin? Nag-LS yan. Si Ma'am Angelina. Bonski, maraming salamat sa patusok mo dyan.
Yan, may brief ka na. Pwede ka na magbaba. Ibaba mo na yung gusto mo ibaba. Maraming salamat din, Bonski. Napasyalan mo na ba yan, Ma'am Melanie? Bell all mo para pasyalan mo, magkita-kits tayo mamaya doon, 9:30 ng gabi. Saan ba location mo, Ma'am Angelina? Sino pa hindi ko naipin? Melanie, pipin. Yan guys, pinalitan ko na yung nakapin kay Ma'am Melanie. Guys, padikit ako sa nakapin kay Ma'am Melanie. Bonski, baba ang bahay. Welcome po, Ma'am Melanie. Guys, nakapin tayo, guys. Guys, nakapin tayo para mapalitan, maipin lahat. Bicolanang Rabas, welcome back.
Ma'am Angelina, dan si tuturik sa'yo. Guys, na nakapin kay Ma'am Melanie. Ano yan, Ma'am Jem? Tamsak lang? Gusto mo tamsak lang? Maya patamsakan natin yan. Tamsak lang, wag didikitan ha. Ma'am Jem. Tapos na kay Ma'am kay Ma'am Melanie. Ito pa, nagpapatamsak si Ana. O kaya nga, tamsak lang daw. Huwag dikit. Pipin natin. Tamsakan nyo ha. Hindi, joke lang. Dikitan nyo na rin kung di pa kayo dikit. Yan. Papatamsak. Dikitan nyo na rin ha. Ma'am Angelina, ikaw na bahala magsukli dyan sa mga mag-ayuda. Bell all nyo yan si Ma'am Angelina. May LS siya mamaya 9:30 Pinas time. Maraming salamat sa 41 na tamsak at siyam na nanonood. Guys, patamsak ako sa nakapin lang. Sa nakapin, tamsak lang daw. Dikit na rin. Yan, tapos na ata. Halos tapos na ata lahat. Kay Bert tayo. Guys, kay Bert tayo. Bunski, nag-iwan ka ng bakas mo doon. Nandiyan lang naman siya. Susukli ang ganyan. Shoutout mo lang yun. No?
Oh. Sige, sige. Salamat, Bonski. Ano sa'yo, boy? Asa, bossing, ang balita. Idol, wala na. Hello? Oh, wala akong load eh. Bossing, na-traffic ako. Oh, Kasi nag-system down yung integration ngayon. oo. Wala kagabi. Oh, Patay nga dito sa baba, walang tao. Pero nilakad nila sa pumunta sa kabilang immigration, doon in-apply. oo. Kasi 3 kayong client ko na puro lalaki. Oo. Eh, yung i-visa na lang din iniintay. Oo, sige, sige. Balitaan mo lang ako pagka dumating. Guys, sanakapin tayo guys. Para mapalitan natin. Bridget Fatima, may kalab, shout out. Yan, may jacket ka naman. Pwede ka magbaba ng bahay mo. Pwede na magbaba ng bahay mo at makipagdikitan. Sir, wala akong load. Ah. Walang problema. Walang problema. Today. Kasi umalis sila sa rin, napunta immigration, dinala yung mga yung application. Wala namang problema. Hopefully today. Kasi Mahaba pa naman oras natin. Webes na kasi ngayon. Oo. Hindi, linggo ulit. Ah. Para makapag-proceed tayo ng ma-file na namin yung insurance mo, change status, medical reference ID, tsaka Oo. Sige. Pag lumabas kasi today ngayon, diretso namin file ng insurance, medical reference ID typing. Oo. Pag pag pay mo na, di ba, after i-visa, mag-pay ka ulit. Di ba? Para pag payment mo, diretso na yung insurance, medical reference ID typing, change status. Oo. Change status namin, tapos diretso na. Para pakayarin mo mag-medical reference ID, mo hindi ka na magpa-biometric, medical lang. Hindi na, renewal. Hindi na. Papasa na lang po sa akin, sir, yung front and back ng Emirates ID mo. Sige. Okay. Apo. Sige. Sige, sir. Sige. Ano po?
Sige, okay. Walang problema. Balitaan mo lang ako. Sige, okay. Madali ka naman pumunta rito eh. Saglit lang naman. Sige, okay. Ingat po. Okay, sige, salamat. Pasensya na po. Guys, sa nakapin tayo, guys. Guys, kung mag-check kayo dun sa mga bakas para hindi kayo nagsisingilan. Kasi madali naman yung i-check eh. Makikita nyo naman dyan kung nagbabalik yung Guys, sa nakapin tayo, guys. Sa nakapin. Palitan ko na yung nakapin, guys. Sa mga hindi pa nakadikit kay Mamana, padikit na lang po sa nakapin. Ma'am Bridget, maraming salamat po sa pagpunta po. Guys, padikit ako sa nakapin, yung mga hindi padikit dyan.
RJ Vlog, make a love shout out. RJ, may jacket ka na, pwede na magbaba ng bahay mo dyan. Guys, sa naapin tayo, sa naapin. Guys, pwede ka sa naapin. Namanatan na daw si Bonsky sa'yo. Time, it's time to win back your love again. I will be there. I will be there. Love, only love can bring back your love someday. I will be there. And I will be there. Babe, I'll fight to win back your love again. I will be there.
you disappear all along. You promised better, so strong that I can get through history with no chance to stop once again. I'm loving you. Maraming salamat, Ivy. Try, baby, try. But trust in my love again. I will be there. And I will be there. Love, power, All the way from the start. Maraming salamat, Bicolanang Rabas. Dikitan nyo yan si Ma'am Bicolanang Rabas, nag-ALS yan, guys. Sa mga maliliit pang ng bananas. Marami dyan. Bunski, si Ma'am Ana dan na daw sa'yo ah. Because I see the love in your eyes. Kay Sir Ricky naman tayo. Mag-asawa yan si Ma'am Ana at saka si Boss Ricky. Napaka-supportive din yung mag-asawa na yun. Guys, dikitan nyo yan, guys. Wonderful tonight. Because I see the love right in your eyes.
Kinsa pa man. Nagkulig pa siya. Your ure ko bisa. Pambayad. Sa pag Jay pa ko natin. Jake ya. Naglibas man ni Calvin. Kuni yung nangarod. Wonderful tonight. I feel wonderful because I see the Lord. Ma'am Jo, si Dan na daw sa RJ sa'yo. Ni Maris an saang natsig. Jay. Guys, padikit ako sa nakapin kay Boss Ricky. Guys, palagpasin ko lang ng 3 hours to, tapos baka bukas o ano, sa Makalawa ulit. Kasi baka bukas maraming tatatuan. Magla-live ako pero hindi ko masikaso yung ano, dikitan. Guys, magsuklian na kayo. Guys, mag-i-end na ako. Padigusam tanak mo na. Manong B, walang tato ngayon, Manong B. Maraming salamat, Manong B. Guys, si Manong B, dikitan nyo din to, marami din saging dito. Wala ngayon, Manong B. Mag-LS ka, Manong B. Mag-set up ka na at ano ko sa'yo. Yung mga nandito. Palilipatin ko sa'yo, mag-i-end na ako. Baka bukas, Manong B, may mga session tayo bukas. Dito kasi sa Middle is ano, Friday yung off. Set mo na yung LS mo, Manong B. Ibaba mo yung bahay mo para ano mapuntahan nila. Yan si Manong B, guys. Kalimbang all nyo yan. Marami din paayuda yan si Manong B. Napakabait niyan. Nagpapaayuda yan. Bawat punta mo dun, may 5-5 ka. Guys, sa nakapin nag-LS yan. Mamaya mag-LS daw siya. Angeli, magandang gabi po. Angeli, may jacket ka na. Pero malapit na mag-end. So may lakad.
Guys, sa nakapin, nag-LS yan at nagpapaayuda yan. Okay lang yan, Angeli. Hindi naman ni isang araw, may mga kasunod pa. Dikitan mo yan si si Manong B, yung nakapin. Nag-aayuda yan pag napuntahan nyo. Mamaya yan LS niyan. Bell all nyo para Maraming salamat, Angeli. Oo, lagi mo ako sinasabit eh. Kaya sasabit din ito. Sa mga pupunta dyan kay Manong Bin, napakabait niyan. Nag-aayuda yan. Bakasan nyo lang yan. Babalikan kayo niyan. Legit yan. Angeli, bago ako mag-end, silipin ko yung bahay mo. Titignan ko. Take me home. Ay, ang liit pa pala ng bahay mo, Angeli. Bigyan kitang dalawa. Liit pa pala ang bahay ng Angeli. Binigyan kita ng dalawa. Hindi ko normal. Take me home. It was Guys, maraming salamat sa inyo. Pwede kayo lumipat dito, mag-hashtag kayo. Pasugod muna ako. Kay Bro Mark, nasa Abu Dhabi siya. Maraming salamat din, Manong B. Kita-kits na lang mamaya kung maabutan ko yung LS mo kasi lalabas kami. Guys, dito pwede kayo lumipat kay sa nakapin. Kay Bro Mark. Kung gusto nyo mang isda, marami dyang isda. Antayin ko kayo doon. Hashtag Juniper lang kayo doon sa baka maabutan ko pa, Manong B. Guys, sa nakapin, punta kayo doon. Hashtag Juniper lang kayo doon. Marami doon isda din doon kay Bro Mark.
Guys, doon sa naapin, sa mga gusto lumipat kay Bro Mark, nandoon ako, antayin ko kayo doon. Bago ako mag-end, guys, sa nakapin, lipat na kayo doon kay Bro Mark. Marami doon isda. Maraming saging doon. Ay, DG4 official. Maraming salamat, kapatid. Pero mag-i-end na ako eh. Pinapalipat ko na lang sila doon sa kay Bro Mark, yung kaibigan natin na GLS. Kay DG4 ay D4G. Bell all mo yan, Boss Ricky. Maraming isda din yan kay Manong B. Guys, lipat na kayo doon kay Bro Mark. #Juniper lang kayo doon. Doon sa nakapin, guys. Pwede na kayo lumipat doon. Mag-e-end na ako. Nandoon na si Bunski. Guys, maraming salamat. See you again next time. Mag-end na ako.